Aalamin natin ang storya sa likod ng mga kontrobersya. Kikilalanin natin ang mga personalidad at kanilang mga paninindigan. Aalamin natin at liliwanagin natin ang mga issue na mahalaga sa lipunan. Ako po, si Salvador Panelo at ito ang Counterpoint. Ngayong holiday season, kabi-kabila ang mga salo-salo sa pamilya, kaibigan at katrabaho. At tayong mga Pilipino, kapag sa ganitong mga pagtitipon, ay talagang pinaghahandaan ang mga masasarap na pagkain inihain sa atin. Ngunit, alam niyo ba, ang mga posibilidad na panganib na dulot nito sa ating kalusugan? Ayon kasi sa mga pag-aaral, mas marami ang heart-related na pagkamatay sa panahon ng mga pagdiriwang at holiday season. Sa katunayan, tinagurian bilang problematic months ang buwan mula Oktubre hanggang Enero ng mga healthcare professionals, ayon naman sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority. Top cause of death ang coronary heart disease. Yan ang ilan sa mga usapin ang tatalakayin natin ngayong gabi dito sa Counterpoint. Makakasama natin si Dr. Antonio Bimbo Cibolo Jr., isang cardiologist, fellow of the American College of Cardiology, fellow Asian College of Cardiology at fellow College of Cardiology. Diyan lamang po dahil ang usaping puso ang susunod. This portion is brought to you by 318 mo, hopeless na. Kaya dapat ihayag ang saloobin, himayin ang hinaing, alamin ang pwedeng gawin. Mag-reality check tayo. Tingin ang real talk ng bayan.
This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Kasama natin ngayong gabi ay isang mahusay at dekalibering doktor mula sa St. Luke's Medical Center, Global City. Board of Director, Member, Heart Failure Society of the Philippines. National Leader, Paradigm, and Paragon HF Trials. Please welcome Dr. Antonio Bimbo Sibulo, Jr. Good evening, Attorney Sal. It's my pleasure to be in your program. But before I begin, I have some disclosures to make sa aming mga televiewers. One, Dr. Bimbo is a personal friend. We've been friends for the longest of time. I was in college, he was in high school. Kaya ganyan ho kami magkalapit. Pangatlo, ang hirap pong hanapin ito. Napakahirap. Hindi lang ito makatanggi sa akin. Marami na itong tinanggihan. Hindi lang ako makatanggi sa akin. Anyway, puntahan na po natin. At unang-una, salamat for taking time. My pleasure. Unang tanong, alam ng lahat na ikaw ay isang eksperto sa sakit ng puso. 40 years. 40 years? Yeah. 40 years na ba? Parang nung uli yata kita makita, high school ka pa eh. Totoo. Except for one occasion yata. Anyway, can you tell us about this heart disease? Ano ba talaga itong heart disease na ito? Bakit ito ang pagkakaalam ko, itong pinakamalaking bilang ng dahilan ng pagkamatay ng tao. Yeah. Kung titingnan natin ang mga PhilHealth records, nilalagay kasi nila diretso, cause of death, cardiac death. So, that's the ultimate thing that's gonna happen to isang tao. Kaya dumadami ang tinatawag na heart disease. So now we are being very careful sa pag-diagnose kung ano talaga ang cause of death na hindi lang puro heart disease. But having said that, totoo naman na talaga ang cardiovascular disease is the leading cause of death or mortality worldwide. So when you say heart disease, ang daming klase yun. Ang daming klase. Foremost, ang pinaka-common, itinatawag na coronary artery disease. So when you talk about coronary artery disease, ito yung sakit ng ugat which supplies the heart muscle. Okay? So pag yun ay nagbara, the supply to the heart muscle stops and that dies. Depending on the extent of involved muscle, that will spell whether you become dead or alive. Kung maliit lang, you will survive. But if it involved more than 40% of the heart muscle, in particular, yung tinatawag na left ventricle, nobody survives. So yun ang coronary artery disease. Now, meron pa isang tinatawag na heart disease, yung tinatawag na valvular heart disease. Sa loob naman yun, hindi kasama yung tinatawag na coronary arteries. Ito yung mga rheumatic heart disease. So, yung mga valvular nakakaproblema, nagiging stenotic or matitigas, and it prevents the blood flow of blood to the system. So, depende sa severity, depende sa klase, and you encounter more problems as you leave it at that na hindi ginamot yung valvular heart disease. The other one is cardiomyopathy. Cardiomyopathy is specifically disease of the heart muscle. Kagaya ngayon, no? Ngayon, may COVID. May mga nagkakaroon ng myocarditis. And ang heart muscle nagiging maga and humihina ang contraction. Ang good news is that in about 2 to 3 months, nag-recover naman yung myocarditis. And sana, most patients naman, they develop normal function after 2 to 3 months. So, ang daming klaseng heart disease. But these are the more common types. Meron pang congenital heart disease. So, mahaba ng usapan yun. Pero ano ba yun? Sa bata. Yung mga defect, may mga hole in the septum, o kaya mali-mali ang connection ng pinanganak, na opera na maaga yun. So this is at the realm of the pediatric cardiologist.
Ako, Kasi adult cardiologist. Ngayon, banggit mo. Kasi meron kaming anak ni Selling, special child namin, si Carlo. Yes. May butas ang puso nun eh. Right. He passed away 6 years ago. Yeah. Pero nag-heal siya by itself yata eh. Is there a syndrome na... Down syndrome. Down syndrome. Ang Down syndrome, mas complicated ang mga combination noon eh. Na kuminsan, hindi tama yung pagkabit ng pulmonary artery and aorta to the particular chamber. And they really need surgery. But commonly, the most common kind of congenital heart disease is atrial septal defect. Yung septum, dividing the upper chambers of the heart, yung atria ang tawag, may butas. Now, in about 3 to 5 years, pagkatapos pinanganak, kadalasan dyan, lalo na kung muscle involvement, nag-grow, nagsasara din. Including sa septum, sa ventricle, meron pang tinatawag na PDA, patent ductus arteriosus, it can heal. But if after 5 to 10 years hindi nag-heal at malalaki yung mga defect, kailangan ng talagang pasukin, can do open heart surgery. And now, hindi lang open heart surgery, may mga tinatawag na shunt devices na amplatture ang tawag, parang umbrella, pinapasok and then tinatakpan yung butas. That's the advanced way of treating this defect. But not all patients can do that. Only specific defects. How dangerous is heart surgery? That's a very good question. Ako, positive thinker ako eh. So I would say that the worldwide experience, even in the Philippines, sasabihin, Doc, mamamatay ba ako? Ano bang death rate ng cardiac surgery? Ang sagot ko, ano yung success rate? The success rate is about 98 to 99% in the good centers. So, when you talk about cardiac surgery, I'm talking about the bypass surgery. 98 to 99% success rate. So only 1 to 2% really pass away from the procedure. And usually, what's the cause of the failure? Well, usually when you have patients na highly complicated, for example, may kidney disease, may diabetes, may lung problem, yun, medyo higher risk yun. I would say 3, 4, maybe 5% risk. And the elderly, usually higher risk. But ordinarily, the risk is very low. We have gone a long way. I do remember nung way back 1975, in the 70s, when I joined the heart center noon, talagang mataas yung mortality noon. And patients stay very long in the hospital. Nowadays, after an open heart surgery, they only stay for 5 to 7 days. Oh, really? And they're back. And usually in 6 to 8 weeks, they're up and running and back to society, doing gainful living. Meron yung bypass. Bypass means dalawa. No. Ano ba yun? Bypass is simply relieving the pressure from the stenosis ng barado, then putting a new artery from the aorta distally to the block. Parang dumaan ka ng C5 instead of EDSA. Yun ang gusto ng bypass. Now, depende kung ilan ang barado. Usually, we recommend bypass when you have at least 3 lesions. 3 lesions. Pero kung ang lesion mo ay 1 to 2 lang, kayang-kaya ng interventional cardiologist yan. That's where they do stenting, angioplasty and stenting. Pero ngayon, matatapang mga interventional cardiologists, they would do 3, 4 stents for those patients who refuse bypass surgery. So there are criteria kung sino ang dapat bypass and sino yung pwedeng stenting lang. When do we have heart transplant? When you have heart failure, which is now far, far advanced. Sad to say, the heart failure program in the Philippines have not really gone up yet. We used to have it, I think, 10, 15 years ago, and hindi nag-mature yung program. But now we're beginning to do it again for far advanced heart failure. But now we have more modalities, tawag doon, mechanical devices we use for heart failure, yung tinatawag na LVAD devices, and ang kadalasan, when you put it there, yung pasyente hindi na kailangan ng cardiac transplantation, they recover. But for those who do not recover, we would recommend a heart transplant. Medyo mahal. Abuti ka ng mga 5 million pesos. 5 million? Eh, wala nga makaka-afford. Yun ang problema. If only the government can, in the US, they will support that. But in the Philippines, it's from your own pocket. How many transplants have we had? In the Philippines, if I remember right, we had about
4 or 5 transplants. Only? Yes, So most of them are being done outside of this country. outside the country. Kasi hindi... Pero kaya natin. Kaya. Kaya. We're doing a lot of transplants. May it be, of course, kidney, liver, you know. Pero yung heart, maybe because of the cost, hindi nag-program, hindi umabante yung program. Ano ba, Doc Bimbo, yung normal na BP? Blood pressure? Well, alam mo, nung panahon ni, sino ba yung mga presidente sa Amerika, during the war, sila Roosevelt, BP of something like 160, 100 was normal. So, over time, na-define what's the normal BP among normal, seemingly normal people. Sa ngayon, the normal blood pressure is 120/80. So, pag ang BP mo is 130/80, you're not considered as hypertensive or pre-hypertensive, which is ridiculous. But it doesn't mean na gagamutin mo na giving medicines. Lifestyle medication, lifestyle changes is recommended pag 130/80. But of course, when your BP is 140/90, talagang high blood talaga yun. 140/90 and above. Ay, yung normal na sugar level naman. Well, when you talk about sugar, it's 100 and below ang normal sugar. So, how do we diagnose diabetes, no? Well, if you have a fasting sugar of more than 200, talagang diabetes ka agad yun. Now, we do what you call an oral glucose tolerance test. We make patients to do 2 grams of sugar, and after about 2 hours, we determine the sugar. If the sugar is less than 140, no diabetes. If it's more than 140 to about 200, ang tawag doon, impaired glucose tolerance. Pre-diabetic. Pero pag lumapas ng 200, talagang diabetic na. Ay, yung ano naman, yung cholesterol level nun, anong normal? Ang cholesterol level, over the years, has gone down again. And when you say total cholesterol, there are fractions. Diba? May HDL, LDL, VLDL, triglyceride. If you talk about cholesterol, isa lang ang tinitingnan namin dyan yung LDL. So my patient would ask me, Doc, ano ba yung LDL? Is it the good or the bad cholesterol? Sabi ko, LDL, ang gusto sabihin nun, lechon de leche, para hindi makalimutan. So LDL, normal value should be less than 100. Preferably, for me, dapat 70 and below. If you want to avoid heart disease, bring it down to very, very low level, 70 or 60 or even 50. And practically, coronary artery disease will not set in. So, LDL lang ang target. Nabanggit mo yung sa diabetes kanina. Ang pagkakalam ko kasi ang aking kabiyak si Selly, Yeah, diba? he's a diabetes expert. Diabetologist, Si Selly, diba? I know. Palagi ko naririnig sa kanya na hindi mo magagamot siya. You can just contain. Pag hindi mo yan kinontain, tatamaan lahat ng mga major organs mo, doon ka mamamatay. Correct. Tama yun. So, every effort should be done na ang sugar mo should always be normal. Yung cheating, talaga hindi pwede sa diabetes Ako feeling ko ang diabetes is one of the worst conditions you can have. Worse than hypertension because it targets the brain, your kidney, the heart, and the arteries, lahat yun. Magbabara talaga So, you really have to control. It cannot be cured, but it can be controlled with lifestyle and medications. Ano ba mga cause ng heart problems? When you're too much in love. Joke. Too much in love. may tinatawag. That's my specialty nga pala. Broken hearts. Okay. Anyway, may tinatawag na major risk factors. Ang mga major risk factors would be hypertension, okay, high cholesterol, diabetes, and smoking. Smoking? Yeah. Nako, maraming nagkakasakit niya. Yung apat na yun. If you have a majority of those risk factors, you're in trouble. Now, you can of course control those risk factors if you're really serious about preventing heart disease. Disiplina kailangan. Disiplina talaga. Yung ano naman, anong sintomas pag meron kang sakit? Okay. Anong mga lumalabas? Kung tinatanong mo anong simptomas ng coronary artery disease, the first thing is heart
or chest pain. So, madalas sabihin sa akin ng pasyente, Doc, may chest pain ako. Ang tanong ko, ano yung klase ng chest pain? Basta ganito, hindi. Kailangan ko malaman kung ano yung klase ng chest pain. Ito ba'y pinipiga? Ayan, yun ang unang-una kong pinipiga. Kung tusok-tusok lang, ganun tusok-tusok, hindi, most likely sa puso. Muscle lang yan. Muscle pain or bone pain. Okay. The second question would be, paano nag-umpisa yung chest pain? Ikaw ba'y nakaupo lang? Ikaw ba'y naglalakad? O umakit ng hagdanan? O nagalit ka? Usually may effort. Stress ka. Eh, bakit? Because when you do those things, tataas yung heart rate, tataas yung blood pressure. So you're putting much work on the heart. Doon ka mag-chest pain. Third, paano na-relieve yung chest pain? Usually, nag-chest pain ka, umakit ng hagdanan. Pagkatapos, tumigil ka, tapos nawala. Diba? Ganon. Medyo may drama yung chest pain ang tinatawag na angina. So, iyon ang dapat sagutin kung ito ay heart pain or not. Yung, di ba, may tatlo kang sinabing klaseng heart disease eh. Right. Yung valvular heart disease, coronary disease, saka cardiomyopathy. Yun naman, anong mga risk factor nun? Yung valvular heart disease, rheumatic heart disease, it starts early with, sabi nila, from streptococcal infection. And repeated sore throat, repeated sore throats, in particular, a strain of the beta hemolytic streptococci. It goes into the heart, nangungulubot yung mga valvula, and it destroys it. And over time, paulit-ulit, talaga nasasira. So, yung heart, yung valve natin na bumubukas, nagsasara, kung minsan, na-restricted na ngayon. O kaya, maluwag-maluwag. Okay? Cardiomyopathy naman could be from genetic. Daddy ko namatay sa dilated cardiomyopathy. Could be genetic from inherent muscle disease or restrictive cardiomyopathy, para bang hindi nakaka-relax yung heart maybe from inflammation. Pag merong mga handaan, celebrations, di ba? Malakas kumain ng tao eh. Sa tingin mo, anong mga sakit ang nagre-resulta sa sobrang mga pagkakain sa mga celebration na ganito? Yun ang problema ngayon because we now in a holiday season. Yeah. Yes. And siyempre, kasayahan. And we have to avoid yung tinatawag na binge drinking. What's that? Binge drinking, sobrang inuman talaga. So we should avoid that. And then, you have to avoid very salty food. Ngayon, kung ikaw ay nainom na sobra, you try to dilute by drinking more water. Yan ang ginagawa ko kasi ako, sabi ni Selly, masyado malakas ito maalat, pero I kept on drinking water. Kaya, para mailabas mo. Kasi usually, di ba, yung sa salt daw nagkakaroon ka ng gout. Salt? Salt ba? Di ba? Pag mahilig ka sa... Actually, protein. Protein. So avoid too much fat. Avoid too much sugary-rich foods. Pag malakas ka sa salt, anong sakit ang... Hypertension. Hypertension. Wala naman ako hypertension. Alam mo yung salt kasi, ang recommendation is just 5 grams of salt in the diet. Okay? Yung mga normal, I would usually say, hindi ko sinabing walang asin na pagkain, kaya lang, kung ano yung sangkap sa kusina, yun na yun. Pagdating sa mesa, bawal na yung mga sausawan. Bagoong, patis, toyo, talagang bawal. Ang Filipino diet, inherently, mataas talaga sa salt. 5 to 10 grams ang Filipino diet. So, pag dinagdagan pa ng mga toyo, sausawan, may mga pamilyang mahilig may sausawan, di ba? At talagang mataas ang hypertension sa kanila. Basta kailangan uminom ka ng maraming tubig pag mahilig ka dyan. I don't know if that works. Ganon? Oo. Akala ko ba sabi mo kanina, yung... Sa alcohol. Sa alcohol. Para ma-dilute. Right. Yeah. Now, Doc Bimbo, I'm sure you've heard of this keto diet. Oh, keto diet. Ano bang masasabi mo dyan? Maraming nagkakahilig dyan. I know, because it induces weight loss, di ba? I think the rationale is, when we exercise, and of course we eat carbohydrates, fats, and protein, the first thing to burn is your carbohydrate. Okay? So you lose your carbohydrate. Pag naubos ang carbohydrate mo, ando na yung fats.
And then the last to burn is your protein. You don't want to burn your muscles, no? So, sa keto diet, they remove the carbohydrate. Parang the first to burn is your fats. Kaya lang, ang hindi ko lang gusto sa keto diet, and it's been recommended in the big societies nationwide, internationally. Ang sabi, you have to eat more cholesterol. And I've seen that among patients, their cholesterol goes up, and may mga na-atake sa puso, and it can also induce ketosis, acidic ang pH mo, and that's kind of dangerous. And of course, if you do it only for about 2 or 3 months, controlled naman sila as long as they don't really do it for 6 months to 1 year. Delikado na talaga yon. And it will have a bad result and an effect on your cardiovascular system. Doc Bimo, puntahan natin itong, di ba, hanggang ngayon wala tayong Secretary of Health. Ang tanong ko sa iyo, bilang isang doktor, sa tingin mo ba napakahalaga na magkaroon tayo ng Secretary of Health sa Department of Health? Hindi, ano lang. Of course, because if you have a Secretary of Health, lalo kung doktor, alam niya yung the different aspects of healthcare. And we need a leader to guide the different departments and the different employees. We need a Secretary of Health. Maybe it's coming. Sa tingin mo ba, sa inyong profesyon, meron ka bang mga nakikitang pwedeng maging Secretary of Health? Baka siguro tulungan natin to si Presidente, mukhang nahihirapan eh. Meron naman. Sino ba mga nasa... I cannot name names kung sino yun. Hindi, yung mga naririnig mo, not necessarily yours. Yung mga naririnig mo na pwedeng o kaya pwedeng maging. Actually, from the rank and file sa DOH, may mga tao doon na pwede. But yung mga tagalabas, ayaw ba ng mga tagalabas na pumasok sa gobyerno? Kung ako, ikaw, halimbawa. kung ako inimbita, hindi ako papasok. Kasi yung kaibigan natin si S.B. Cabral, dating Secretary of Health, di ba? Correct. She was a Specialista rito. very good Secretary of Health. Right? Bakit naman kung ikaw ayaw mo? Tandaan na ako, Atty. Sal. Gusto ko na mag-relax. Ang daming problema ang DOH. And sisilipin ka all like under the microscope. I'm now in my relaxation phase of my life. Mamaya pagbabalik po ng Counterpoint, aalamin naman natin ang personal na buhay ni Dr. Bimbo with his permission of course. This portion is brought to you by RJK Services Manpower Agency Corporation. Isang malaki at matagumpay na summer event ang pinagdiwang natin ngayong taon. Kaya naman, ang Summer Blast na ito, nominado sa isang prestihiyosong parangal. Congratulations! Summer Blast! Nominated as Best Entertainment, Asian Television Awards. Ang pagkilalang ito ay inspirasyon namin sa patuloy na pagbibigay ng masasaya at exciting events para sa lahat. You make us proud, Connect 25. Ang Best Public Affairs Program. And the star goes to Open for Business, Net 25. It is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos every Sunday, 9 p.m. Ngayong linggo sa Cine Throwback. Ba't kasi natulog ka eh? Napagod ako eh. Siyempre man, dapat matulog ang tao. Saka? Pag madaling kayo umuwi baka maunahan pa kayo ng nanay doon. Tamad-tamad niyo. Ako, sipag. Ilahin natin yan. Ngayong linggo, alas 12 ng tanghali. Dito lang sa Net 25. Let's get together sa Net 25.
Sa Net 25. It's fun time again with New Tong this December. New Tong teaches her mom how to skate. She takes care of her friend's pet cat. You can count on us. Learns how to value and save money. And does her best to memorize a difficult poem. Then I must do it well. Sunny Girl number 23. Weekends at 9 a.m. here on Net 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Kilalanin natin si Dr. Antonio Bimbo Sibulo Jr. sa mas personal na bagay naman. Usaping puso. Puso pa rin ang pag-uusapan natin. Unang, siyempre pag sinabing puso ang unang tanong sinong malapit sa puso mo? Siyempre yung kabiyak mo. Siyempre. Pinakilala mo na sa akin yun. Correct. Si Susan, di ba? Hindi Oh? Attorney, sabi ko makinig ka sa program natin, baka sabihin ko huwag ka na makinig. Stanley. Malapit naman pala Isa rin siyang doktor, di ba? Yes, siya. OB-GYN siya. Saan kayo nagkakilala? Well, Estudyante pa kayo? yes, sa UARM noon. Intern ako noon and clerk siya. He was 4th year. So, nakita ko siya. May boyfriend siya noon. Inagawan mo? Of course. On the rocks daw sila Okay. Okay, so valid. So, sinundan ko siya hanggang makarating sa Veterans Memorial Hospital. Hindi ko na pinakawalan, siyempre. Doon ako nag-training na rin. Kasi andun din yung dati niyang boyfriend. How many children do you have? 3. Ano ito? May doktor ka? May abogado Okay, ka? yung eldest ko is a businessman in a small drug company. Siya ang presidente. The second one is a doctorate in music. Doctorate in music. Kumakanta o nagpapiano? Kumakanta, nagtuturo. Sa Denver, Colorado. Kanino nagmana yan? Sa'yo, sa asawa mo? Hindi ko alam Baka sa lola ko. And the last one, yung youngest, is a doctor. Nasa Las Vegas. Yun ang nagmana kay Susan. Steny. Este. Kala ko. Oo nga pala. Sige. Wala lang Susan. Bakit pa palagi ko naalala yung Susan? Baka ikaw may Susan. Hindi sa akin Susan, iba Cecil. Anyway. Tapos yung isa, tatlo Tatlo nga. Yung isa music, yung isa doktor, yung isa negosyante. Yes. Yun na nasa Pilipinas. And I have one apo sa kanya. May apo ka na. Right. 2 apo ko sa Las Vegas, who incidentally flew in to Manila for the holiday For the season. holiday. Right. Matagal ka na ba nagpa-practice? Oo naman, way back in 1982 after I graduated. Initially, I wanted to go home to Bicol to practice. Bicol nga ka, hindi mo inisip yung abroad, ha? Ano? Bakit? Remember nung 1982? Yeah. Martial law years. Okay. Ang hirap magbiyahe. And you need so much clearance to be able to travel abroad. In fact, bago ako nag-graduate ng medicine, kumuha ako ng ECFMG, yung licensure exam for the US. Pumasa naman ako. Kaya lang, nakilala ko ng asawa ko. So maybe that was also one reason kung ba't hindi ako umalis. Yun ang talaga, Yes. pinakamabigat na dahilan. Right. Ayaw mong iwanan. I never regretted that I stayed in the Philippines. Teka muna, hindi ba pamilya kayo ng mga doktor? Right. Alright. Did it ever cross your mind na hindi ka mag-doktor? Oh, ever no. since talagang doktor ka? When I was in elementary, di ba, uso yung Islam book? Yes. Sabi, what do you want to grow when you grow up? Alam mo sagot ko? To be a cardiologist. Kasi daddy ko was a doctor. He was a cardiologist in Naga. We are really a family of doctors. Like, malolo ko,
sa mother side ko is also a doctor. When my dad, nag-mayor ng Naga ang daddy ko during magsaysay time. Hindi ko yata. Hindi mo alam na, Hindi ko nabutan na alam niya. yan. Tama. Siguro mga 6 months lang when hindi pa talaga city yung Naga. Then he went to the States. I went to stay with my grandfather. Alam mo saan? Inarihan, Calamanga. And that's where I had my grade 1 in a barrio school. So when he came back, dumating siya, we transferred back to Naga. Grade 2 na ako doon. And until matapos ako ng elementary, hanggang high school, I was a very ordinary student, sa totoo lang. Ano mo mga memories mo sa high school? Maliban doon sa memories mo, nakasama ako. Nung tayo ay sabay naliligaw. Sabay nating Same house. girlfriend yung magkapatid. Well, ang memories ko, barkada talaga. Hindi ako seryoso sa pag-aaral noon. And, but still sabi ko, gusto ko pa rin maging doktor. So, nag-apply ako sa Manila, hindi ako tinanggap sa pre-med. So, ang daddy ko naman, hindi naman siya mahilig makipag-kausap ng mga doktor doon. Bumalik ako sa Bicol, nag-University of Nueva Cáceres ako for 2 years. And then, after 2 years, went back to Manila. Tinapos ko yung pre-med ko sa Manila until I applied for College of Medicine. Doon ako naging serious talaga sa pag-aaral. Would you say that your father was your idol as a doctor? Yes. Yes. Yan talagang naging inspirasyon. Foremost cardiologist na Naga yun noon panahon eh. Ikaw ba pag bilang isang doktor at nakikita mo yung mga kamag-anak mo na kumakain ng mga unhealthy foods, anong ginagawa mo? Pinagsasabihan ko. Pinipigilan mo? Ang unang pinagsasabihan ko, yung asawa ko. Dahil mahilig kumain? Grabe. Attorney Sal, kung makita mo lang yung cholesterol niya, sky high. And sabi ko, you know what, if you don't stop, mamamatay ka. Hindi naman natatakot. Hindi, natakot na. Now, talagang well-controlled ang cholesterol niya talaga. Alam mo, ang doktor masyadong seryosong profesyon. Anong ginagawa mo? Hobbies, for instance. Meron ka ba? Of course. Golf is my number 1 hobby. And I play at least... Anong handicap mo? Iba na ngayon kasi may edad na ako ngayon. It used to be 10 and 12. Mababa noon. Pero ngayon, even bogey na ako ngayon. So ano pang hobbies mo? Do you do workouts? Before the COVID, I used to go to the gym 3 times a week. But because of the COVID, nawala. Natakot ako sa COVID sa gym. Have you ever had COVID? Yeah. Nakailang kang COVID? 1. Once na. I was able to avoid COVID for 2 years in the Philippines. And then I went to the States for a reunion. I had COVID in 2 weeks. 2 weeks versus 2 years. When I saw my siblings, nagkita-kita kami, walang mga maskara. Yung isa pala na-expose. Lahat kami, 14 kaming na-expose sa Houston. Sa Houston, walang maskara doon. Sa Texas. So, sa ngayon, di ba dumating yung isang anak mo? Yes. So, dalawa na silang nandito? Yes, dalawa na. Dalawa. Yung isa, wala bang balak? Very busy sa music scene niya. Daming performances. Nagpe-perform siya, ha? Oh yeah, ngayong holiday season. Involved sa church, nagtuturo, and sa opera, kumakanta. Single siya? May asawa na. May asawa na rin. Pero wala pa siyang anak? Wala. Ang apo mo lang dito sa dumating? Yes. Saka doon sa nandito na babae. Ay, ilan ang apo mo? 3. Sa babae 2. Talo kita ako, Siyam. Yours? Hindi, Siyam kasi meron akong adopted daughters. So meron akong 3 doon. Tapos dito sa kabila, 6. Wow. Prolific, ha? Oo, pero kulang eh. Kulang pa? Kulang pa kasi gusto ko palagi may baby sa bahay. Mabuti meron ako ngayong 9 months na anak ni Paulo, yung lawyer ko. Kaya yun ang kalaro-laro. And we were just 1 unit away from each other. Kaya umaga hapon kami kasama ko. Pero yung COVID, it taught me how to stay with my wife for 2 years na kami lang dalawa. Hindi ka makalabas. Nag-enjoy lalo kung we became closer in terms of our relationship. Yun ang isa sa magandang nangyari sa COVID. Oh, no. Napuwersa kang Sabay kami sa bahay. nanonood ng K-drama. Isa ka rin pala doon, ha? Na-influence ako ng... Yung kabi ako, mahilig din doon, eh. Kaya lang, pag hindi siya tumitingin, nililipat ko. Nililipat. Anyway,
punta naman natin yung ating interesanteng segment. Doc Bimbo, bibigyan ka namin ng emojis. Magpapakita kami sa iyo ng mga pictures. At gamitin mo yan. Pwede mong pakita sa camera ang napili mo dyan. And you can add commentaries, whatever, if you want. Baka mapahamak pa akong magkomentaryo ako. Definitely wala dyan si Susan. Kaya huwag kang mag-alala. Susan, Steny. Okay. First photo. Dr. Duque. Sad. Bakit naman? Well, maraming issues during his time. And mahirap na buksan uli yun. There were some failures in the past. But I cannot blame him also. Napakarami siguro problema talaga. Okay. Second, si Kong Karim, doktora din. Dati ring health secretary yan. Ganun din ako eh. Sad din. Is this for same reason? For same reason. During her stints sa DOH, sa FDA, there were issues also. Pero kay SP Cabral, believe ka? Oy, siyempre. Okay. All right. BBM. Ano ba yan? Wow. Bakit wow? Wow, batang-bata. Batang-bata ba yan? 62. 62, mas patanda ako dyan. Okay. Yun lang din. Kaya wow. Well, seemingly, mukhang okay naman sa ngayon ang dating. But I don't know about the longevity of the effect of what he's doing right now. Ako, I hope for the best for our country. Yeah. Of course, andyan na yan eh. Sabi niya nga wish me well. Of course. Because if I do well, country will be well. If he does not do well, we are in hot Tayo. waters. We're in Kaya trouble. I wish him well. Tama yan. Next photo. O yan. Si OIC. Alam mo ba na kapitbahay kayo sa Marikina? Ganon. Love. No, really, in fairness. She was doing very well in terms of how he was representing the DOH. And he made sense during the COVID pandemic. Talagang, I think she's okay. Okay. And she's a career employee of DOH. Former President GMA. Pasyente ko yan. Pasyente mo. Okay. Including the first gentleman, Arroyo. I was his cardiologist. Next. O yan, yung sinasabi mong bahay mo. Well, siguro hindi yung bahay mo nakapokus, kundi sa mga basurero. I know. Yung basura, alam ko, sa amin yun eh. So, they're doing a good job and they come regularly. Impressive ang kanilang garbage truck. In fact, kinuha ko ng video yan. Meron ko nabasa na nag-viral ka tungkol dyan. Totoo yun. Kwento mo mga kabigyan ba na? Yung aking grandson sa Amerika, pag dumadaan ang garbage truck, lumalabas siya. Okay. At gustong-gusto niya makita yung garbage truck. And he loves big trucks. So sabi ko, meron kami sa Pilipinas din. Mas malaki nga ito eh. So kinuha ko ng picture, a video, at pinadala ko sa kanya. And yung garbage man, kinakausap ako, Dok, pwede bang kumonsulta? Sabi ko, sandali na, Dok, baka mahal doon. Hindi, libre, sabi ko. Punta mo lang ako, sabi ko. Hindi ko kalain nag-viral. Pinalibre mo siya. Siyempre, pag walang pera, you have to serve Ngayon pala yung story. for humanity. Yeah. Thank you very much, Dr. Antonio Bimbo Sibulo Jr. for giving time for this show. Alam mo, first time kami nag-interview, nag-guest ng isang espesyalista sa... Actually, hindi. Pangalawa ka na. Although, in passing lang yung sa kabiyak ko eh. Pero ikaw talaga nakapokus sa iyo eh. So, para magkaroon tayo ng heart-to-heart talk. Thank you so much. My pleasure. Sa pagbabalik po ng Counterpoint, aalamin naman natin ang mga mahalagang paksaing kaugnay sa mga persons with disabilities.
namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Sa buhay, minsan lang dumating ang taong masasabi mong tunay na kaibigan. Yep! At kapag siya'y natagpuan na, huwag mo nang pakawalan. Ang tunay na kaibigan, laging nandyan kahit kailan. Handang gawin ang lahat, maging happy ka lang. Gagawin ang Afro-Funk! Para sa'yo, para sa pamilya, at para sa bayan. Tulad na lang ng inyong mga bagong kaibigan. Tuwing umaga, Love! Counterpoint And everything! Lunes hanggang Biyernes, 6:30 ng umaga sa Net 25! Let's not get there! Counterpoint and everything! Love and being love, Tony Pet and Sa ginawang pag-aaral ng International Disability Rights Monitor o IDRM, 57.1% lamang ng persons with disability sa bansa ang tinatayang employed o may trabaho. 30.9% dito ay katuwang ng pamilya sa agrikultura bilang magsasaka, mangingisda, habang 10.8% dito ang laborer o unskilled workers. Malaking challenge para sa mga PWDs ang makahanap ng trabaho. Kaya malaking tulong ang mga kumpanyang nagbibigay trabaho sa mga Pilipinong may kapansanan. Tulad na lamang ng Embrace, Organization for Differently Abled Incorporated. Kasama ang ilang mga Net25 artists tulad ng Kada Umaga Squad, Tony Pet Gaba, Diana Meneses at Wedge Kujama at mga bumubuo sa Embrace. Naging matagumpay ang pagbubukas ng kanilang ikalawang branch sa Tagaytay City. Tulad ng kanilang pangalan na Embrace, nais yakapin ng organisasyon ang mga taong may kapansanan, hindi bilang naiiba, ngunit bilang mga taong may kakaibang katangian sa kanilang hearts and hands. Gusto naming ispread na awareness dito po sa pagbubukas ng Hearts and Hands Blind Massage. Ang Embrace po ay mayroong 4 na livelihood centers at pang-4 po ito sa binuksan po ng Embrace Organization for the Differently Abled. Dahil ayon nga po sa statistics, dito lamang po sa Pilipinas ay ang dami po ng mga blind na napakahirap po talagang bigyan ng pagkakataon at hanapan kung saan po sila pwedeng magtrabaho. Kaya po ito po ang isa sa inulunsad po ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, para po makatulong sa mga kababayan natin na mga differently abled. May 4 na livelihood programs ang Embrace. Ito ang Embrace Cafe, Embrace Bake Shop, Embrace Farm at ang Hearts and Hands.
Plano ng Embrace na magkaroon ng ganito pang uri ng mga proyekto sa buong bansa kung saan ibinalita rin nila na sa unang bahagi ng 2023 ay bubuksan ang isa pang malaking sangay sa Central Avenue sa Quezon City. Meron po mga plano at proyekto para po sa Visayas area at Mindanao area na pinagpaplanuhan po namin kung magbubukas din po tayo doon po ng mga livelihood centers. Ayon pa sa Embrace ay mayroon na silang 11 cafe, 3 bake shops, 1 vegetable farm na tunay sa konseptong farm to table kung saan pwedeng anihin mismo ang bibilhing mga gulay. Sa ngayon ay mahigit sa 100 differently abled persons na ang nabigyan ng mga trabaho ng Embrace at 60% ng kanilang organisasyon ay binubuo ng mga kapatid nating tulad nila. Malaking tulong ito sa mga bulag na nais maghanap buhay tulad na lamang ni Christine na nagpapasalamat dahil makakatulong na siya sa kanyang pamilya para sa pag-aaral ng kanyang kapatid. Malaki din po sa pang araw-araw, sa pang-ipon. Para din po sa pag-aaral ng kapatid ko. Nagkaroon po kami ng pagkakataon na makapagtrabaho, tapos kahit paano po makatulong sa family po namin. Nagpapasalamat po ako sa ginawa niyo pong project na to. Nagkaroon po ng ilaw po yung madilim po naming mundo. Sa kanyang walang sawang paghahatid ng ngiti sa atin kada umaga, ang ating Kanet 25 na si Pia Guanyo Mago ay nominado sa isang prestihiyosong parangal. Congratulations, Miss Pia Guanyo Mago! Nominated as Best Talk Show Host, Asian Television Awards. Ang pagkilalang ito ay patunay lamang ng inyong sipag at dedikasyon sa pagpapasaya sa bawat Pilipino. You make us proud, Kanet 25. May kayamanan sa goodwill. Gusto nyo bang mahukay ang katotohanan? Huwag palampasin ang kapanapanabik na mangyayari sa barkadahang minahal nyo na. Goodwill Season 3? Tuwing Sunday yan alas 4 ng hapon. Dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Dear Bossing Poleng and Tali, ako po si Juliana Katapatan. Manage graduate ka. Nagsinungaling ka! Hindi po, hindi lang ako nagsasabi ng totoo. Late ka kaninang umaga. At hindi lang yon ha? It's the 3rd time for this week. Naalagaan ko po yung lolo kong na-stroke. Hindi totoong na-stroke ang lolo mo? Hindi po, patay na po yung 2 lolo ko. Wala na akong lolo. Love, Boss Leng and Tali. Tuwing linggo, alas 6 ng gabi dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Sabi nga, no beauty shines brighter than that of a good heart. Pero gusto kong dagdagan yan. Bukod sa good heart,
kailangan healthy heart din. Kaya ating alagaan ang ating mga puso. Kaya paalala ngayong holiday season, hinay-hinay lamang po tayo sa ating pagkain. Ang pagbibigay pagmamahal lamang ang hindi dapat hinihinay-hinay. All out at buong puso dapat. Join me again next week as we engage with some of the country's most interesting, influential, and controversial personalities. I am Salvador Panelo, and this is Counterpoint.